Si Basyong. Si Basyang. Ayan. May asawa na si Basyang. Si Basyong, oh. Katatapos silang kumain. Pinalabas ko sila, ayan, oh. Ayan. Si Basyang. Si Basyong. Alright. So for today's videos, guys, alright. Yeah! Maghihiwa tayo ng ating paborito. Yes, guys. May maingay dito, guys. Ayan sila, oh. Ayan sila. Dalawang maingay, oh. Guys, Oh. bilisan mo na yan, guys. Gusto Guys, ko na guys. kumain, guys. Huwag masyadong maanghang, guys. Huwag daw masyadong manghang. Aray ko. Huwag daw masyadong manghang. Ang sili natin dyan is 3. Isa lang naman, ha? Gusto ko ay 3 para hay. Alright. So meron tayong mangga. Kumain ka nito maraming mangga, tapos inom ka ng maraming tubig para pagkatapos mo kumain nito, magtatay ka. At meron tayong pampautog. Sibuyas. Eto, syempre, hindi mo ito mawawala. Pang-almoranas. Alright. At pipino. Oh yeah. Iwain na natin to. Para makain na natin to. So, na-miss ko kasi to. Gusto ko kasing kumain ulit ng manghang na maasim. So, gawa na naman tayo ng ewan ko kung kinilaw to, kung salad. Bahala na kayo. Ano itatawag nyo rito? Basta para sa akin ito ay masarap. May batuta pa. May commercial pa. Sus, ginoo. Kayong dalawa ha. Itong magnanay na to makulit. Nangungulit din eh. May ginagawa eh. So isa't kalahati yung ano. Isa't kalahati yung lalagyan nating sibuyas para masarap. Yan. Para malinamnam. Ikaw ang ano dito, Butchog, ikaw ang background dito sa aking video. Original yan. Original music. Ay, susumasusip. Ayan na nga. Ayan na, oh. Sige. Nauntog na ang matapos na ilong. Alam mo yung nagko-content ka tapos may 2 pasaway? Gumagawa ka ng content mo tapos may 2. May 2 may 2 pasaway talaga. Sus, Ginoo. Itong magnanay na to. Uy, may lumipad. Sayang to, hindi pa duman yung aeroplano. At ang mangga, alright. Sus. So yun lang guys. Mangga, pipino, tsaka sibuyas. Nasa sa inyo na kung gaano karami yung sibuyas na ilalagay ninyo, tsaka yung sili. Kung gaano karami yung ilalagay yung sili. Sa akin kasi 3, para feel na feel ba yung anghang. Sa yung sibuyas, 1 kalahati. Kasi may nakita kong kalahati rito sa lagayan. So, nilagay ko natin yung kalahati. Para hindi sayang. Tapos, titimplan lang natin ito ng suka, tsaka konting asin. Suka, tsaka asin lang to. So, bye-bye guys. Sana nagustuhan nyo to.
Sa may mga gustong ganyan. Alright. So bye-bye. See you in my next video. Sheesh!